And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sa pagkamatay ng papa ko, wala akong ibang sinisisi kundi ang Diyos. Ako si Jade at ito ang aking secret file. Ipinanganak ako noong June 8, 1999 sa isang pamilyang hindi kayamanan pero nag-uumapaw ang kasiyahan at pagmamahalan. Masasabi ko ngang my family is the best of all families. And I'm proud to say na magsasaka ang mama at papa ko. Yung kahit ganito lang yung buhay namin, kumpleto, kontento, at masaya na kami. All in one ika nga nila. Si mama at papa, yung kwento nga nila hindi basta-basta. Yung talagang mahal nila ang isa't isa. Mahal na mahal. Yung mga kapatid ko naman minsan sakit sa ulo pero masaya naman kami kahit hindi kami perpektong pamilya. Pero sa kabila pala ng kasiyahan na yun, mapapalitan pala yun ng kalungkutan. Year 2009, nang umalis si Papa. Umalis siya at sumama sa iba. Iniwan niya kaming pamilya niya para sa bago niya. Akala ko dati, mahal na mahal niya si Mama. Yung tipong hindi niya kayang iwan pero nagawa niya. Hindi pala sapat ang pagmamahal ng isang tao para manatili siya sa'yo. Parang gumuho yung mundo ko. Sa murang edad, iniwan kami ni Papa. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa mama ko noon. Siyempre alam namin na kahit hindi niya ipakita, nasasaktan siya. Masakit para sa amin na maiwan ng isang padre de pamilya. Napakahirap tanggapin. Meron ngang kanya-kanyang epekto sa amin yung pag-iwan niya. Si mama naging malungkutin. Yung mga kapatid ko naman, hindi ko na rin maintindihan. Ako naman, nasasaktan at paulit-ulit na pumapasok sa isipan ko yung tanong na bakit. Bakit niya kami iniwan? Bakit niya kami ipinagpalit? Naging mas mahirap ang buhay namin. Nagdoble kayod kami. Tinulungan namin si mama sa araw-araw. Farmer ang mga magulang namin. Mahirap na trabaho yun. Mainit, mabibilad sa araw pero kailangan Kailangan gawin para mabuhay. Sa sumunod na taon, December, bigla na lang umuwi si Papa sa amin. Hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam basta ang saya-saya ko lang. Wala nga akong naitanim na galit sa Papa ko. Nagpapasalamat pa nga ako kay Lord. Kasi ibinigay niya sa akin yung matagal ko nang hinihiling na umuwi na si Papa. Oo. Hinihiling ko noon na umuwi na siya para naman maging masaya na uli kami. Ang sarap sa pakiramdam na sa wakas, kompleto na uli kami. Buong pamilya na uli. Kaya ko namang tanggapin lahat ng mga sakit na nangyari. Kaya ko namang kalimutan ang lahat. Kaya ko yun. Basta makumpleto nang kami uli. Maging buo lang kami. Maging masaya na si Mama, maging masaya na yung mga kapatid ko. Maging masaya na ako. Yun na pala yung uling araw na makakasama namin si Papa. Namatay siya. Inatake. Akala ko talaga wala nang masasakit pa sa pangiiwan niya sa amin. Yung sumama siya sa iba, ipinagpalit kami sa bagong babae niya. Pero mas masakit pala yung mawalan ka ng tatay. Yung alam mong hindi mo na siya makakasama uli. Yung hindi mo na siya makikita kahit gustong gusto mo pa.
Yung kahit ilang beses mo pang hilingin uli na umuwi na siya, pero imposible kasi wala na talaga siya. Naging mas mahirap to para sa amin. Alam naman naming iniwan niya kami dahil sa babae niya dati. Pero humingi naman siya ng tawad sa amin. At pinilit niya na ayusin ang lahat. Itama ang lahat ng pagkakamali niya. Pero ito, hindi ko matanggap na iniwan niya na talaga kami sa mundong to. At sa pagkamatay ng papa ko, wala akong ibang sinisisi kundi ang Diyos. Tinatanong ko siya ng paulit-ulit, bakit ba ganun? Bakit ba ganun, Lord? Tumitingin ako sa taas at pabulong kong sinasabi, simula ngayon, di na ako maniniwala sa'yo. Di ka naman totoo. Wala kang kwenta. Sa edad na 14, naging miserable yung buhay ko. Napunta ako sa maling landas. Nalulung ako sa masamang bisyo. Sa mga panahong yun, wala na akong ibang iniisip kundi ang alak at droga. Hanggang sa umabot ang taon, paulit-ulit na ganun ang sitwasyon. Hindi ko alam kung saan to patungo. Naging magulo yung buhay ko, basta magulo. Hanggang sa isang araw, nagkasakit ako. Na halos hindi na ako makagalaw sa hinihigaan ko. Na para bang lantang gulay na hindi na napapakinabangan pa o mapapakinabangan pa. Nung gabing yun, nanaginip ako. At yung panaginip kong yun, ay yun pala yung makapagpapabago sa buhay ko. Sa panaginip kong yun, ang tanging nakita ko lang ay ang liwanag at bulto ng tao. Sa liwanag na yun, may 2 bulto. Yung isa hindi ko makilala. Hindi ko makita yung itsura niya, pero yung isa kitang-kita ko. Si Papa. Sinabi nung isa na, anak, bumalik ka na sa akin. Si Papa naman umiiyak habang humihingi ng tawad sa akin. Alam ko, hindi lang yun basta-bastang panaginip. Dahil paggising ko, wala na akong nararamdaman na kahit anong sakit. Kinapa ko yung mukha ko. Patuloy na umaagos ang luha ko. Hindi ko akalaing makakaranas ako ng ganong klaseng panaginip. Hindi ko lubos maisip kung Diyos ba yung kumausap sa akin para ipaalala sa akin na nandyan lang siya palagi. Kaya simula nung araw na yun, na-realize ko kung gaano kahalaga yung buhay ng isang tao. Nagsimula uli ako. Binago ko yung buhay ko. And sabi nga nila, life is a choice. Kaya nga choice kung magbago, hindi lang para sa mga taong nasa paligid ko, kundi para sa sarili ko. Alam kong hindi maganda yung mga naging karanasan ko sa buhay. Naging madilim to. Kaya naman, binigyang liwanag to ng Diyos. Lahat tayo may kanya-kanyang karanasan. May kanya-kanyang problema. May kanya-kanyang buhay. Pero ang buhay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan naman nasa ibaba. At lahat ng tao nakakaranas ng problema. Nasa atin na yun kung paano lang natin haharapin yun. Hindi ko naman masisisi ang sarili ko. Desisyon ko yun sa buhay. Pero pinilit kong magbago. Kaya hindi pa uli ang lahat. Kung nakaya kong magbago, kaya mo rin. Kaya nyo rin. Nasa sayo naman yan kung gusto mong magbago. At ang gusto ko lang sabihin sa mga taong pinanghihinaan na ng loob, dahil sa mga problema, hindi kayo pababayaan ng Diyos. Nandyan lang siya parate para gumabay sa atin. Ang lahat ng problema may solusyon. Kaya naman pahalagahan natin ang ating mga buhay. Kasi nga, life is too short. Maiksi na nga ang buhay tapos paiiksiin pa natin. God's plan is always the best. Sometimes, the process is painful and difficult. But don't forget that when God is silent, He is doing something for you. So trust God's plan. Muli, ako si Jade at ito
ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.